Ya ako po'y Marisa Timbol Lolita Makabali, tiga San Gonzales, Lorenzo. palayo Ya kapagsawa po, pong tiga Dolly. Paryan. Yung At asawa ko meging po, imada yapin po rin po, nga duwang Mr. anak. Danilo May itong Gonzales. agbayat, may itong Taga lalaki. Santa Cruz ko po. Taga no. Rempong pamilya ako, anak ko, anam la. Bilang ima, meging mayan ka na ako yung pamibiyebye. Bilang may ito nga pamilya. Ay, ako po, Yung may kumpisa kami. sinuko karang pamilya May ko. ganaganang kasakitan din na asan ni. Ikwaming may kitok ng kung kani-kanino karendarami. Karing piyangarin ng asawa ko, karing piyangari ko. Pero penton mi pa rin ng biyemi para kaya kaming sarili. Anyang mumunas nakasama. Santa Monica, talakat na po at pangadyan tayo po yung nobena.
siklod, tama po. Ginuubusan mawari po din labi ko. O Diyos ko, sumawap ka po kako. Ligaya king ipa at king anak at king banal na Espiritu. Kapanisyan, itamongan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos ning kayapan, ipaning pakalulu at ginuning sablang tula, ikang sasalpantayanan ko, king mabilog kong puso, ikang panaligan ko at paninasan, king sablang panganib at kalipitan ko. At ika naman impalsintan ko, kitang anggang agyuna, ning pakakalulong lelangan mo. Anti mo akong esukat marap, king kakamal-kamalan mong katasan. Uli dakal kong kasalanan, ama kasumami karing mal amata mo. Makasakab ko karing mal abitis mo, ani ko sisising manyawad pakalulu, ampong patawad king sabla kong kasalanan. Uli balo kong matalastas, king ika kapilan man, e may sakwil impusong sisisi at magpakumaba. At uling balo ko numamping ika, king pamamilatan ding santos, patawaran mo ding pakakalulong makasalanan, ae mga intuliran, uli ning kilandan loob at kapaliwasan. Anti mo ing pamagkalam mo, kang Patricio at Agustin, ay asawat anak ng Santa Monica, alang-alang king masapsap, akeduna na keko. At alang-alang naman, kindakal alwang bibo na king uliro. Magdalita ka, Jesus aginuko, pagkalam mo sa kaku, ing patawad king sabla kong kasalanan, ayadwan ko keka kaniting novena. King pamamilatana, ning indu kong Santa Monica ang pagsantungan ko, ampot ing sabla kong kabalatungan at kasalanan amilabas, king maragul akababanlog. Panyawad kong antawad keko, at ngako king sisisyan ko, misan at makalilibo, king pamikasala ko keko. At atanto kong matibe, enamyuman mikasala, king kasawpana ning kekang mal agrasya. Pagkala mo sa kako, ing pamagparating susuyo keko, hangga king kamatayan ko, ing pamakikasi keko, at king malmong grasya, akal mandakang akit, ampong nabangnan, kayan kinigaya, kaya benin Diyos ipat Espiritu, mangga king alananga, yanasa. Panalangin aldo-aldo kang Santa Monica, itamangan po, maligayang patulunan ding indu, o Santa Monica ang asawa ng Patricio, at indu ning emunanon doktor, at ipa ni Santa Iglesia ang San Agustin. Ining mayumiming pamagdebosyon, daraon mi keko, iting nobenaryo, uli ning pamaninasami, king masikanan mong pamamilatan, arapani ginutan Diyos, karing kalulong mabibingbing, ampong penganak, aming awaglit, uli ning kasalanan, abinarang kalulungkot, ding pakakalulong idong mangsipit magnasa, king pakabos ding anak do. O maligayang santo, apat ika balo mong penibalan, impi bale-bale mo at katubale, king ekalaro mong pamanyapat kabanalan. At ayaw muit mo naman, isinta ng Patrisyong sadyang palpimwa, king ganaka mo, kamulub at kapibabatan. At Agustin naman, apan ako miya naman alub, kinlugod mo, pamanalangin, luwat pamagpenitensya. Inyasat ping mulalande, ding meto balayan, impi bale-bale mo. Uli ning karatunan, at pamiyaga-agayo. At uli na naman ning masampat mong pamanaral, karing katubale mo. Magdatila ka, malugod ming indu, baligdan mo naman sa ding pibale-balemi, at katubale,
Bana kayo man mong dumatun at may kakasundo, at esangan may human itang karatunan, ang masakit ng penabilin kaya kata ni ginutang Heso Kristo. Yapin itang karatunan, apepakit mo kaya kami, king pibale-bale mo. Panyawad mo kaya sa ketang ganakang bininyagan, abi namin kami nistilan king biye iti, kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makiyama kang Yesus, kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale, at lalo-lalo na kanitang pamanaral karing anak, ay ting mga latilapat malalagwalang amuyutan, inyapin mo in demonyo, pesa sakita nung siran. Datan mo sa kingela mauwili, king kaparangalan akapandabi na ring kinakan. Nune miela sa king ekalarong takot king Diyos, apanibatanin to niya kabyasnan, bating king pangabiyaming mikakasundo, at misasanlup keti, apalaran ming miyabi-yabi mo naman kayang banwa, anti mo ing pamiyabi-yabi yung ini, ikaw ning asawa mo at anak. At kanito, itangan, adalit tayong kapurian king Diyos, datang king alananggo, yanasa. Panalangin king Kasyam Ayaldo, tula ng Santa Monica. Itangan po, maligayang Indo at tanggulan ming Santa Monica, uli nawari ning tulang kimtan ning puso mo, kay ba ning dakal alasa, dakal alwat pamagpenitensya. Bayo kamete, at angalan mong may balik alug, sinal pantaya, King Diyos, pepabinyag at mig-asal mayap abilinyagan, ing asawa mong ipatrisyo, at Agustin ay anak mong pun at sepo nilugod mo't, kasiyasatan, nananta king may pili kang tinalanga banwa, may ngisnawang maba at minyabing antimo isimyon, at nga mo, ngini po ginuko, arapat mo no imburi mo, kening alipan mo, uling ikit na dening mata, itang makabang panahon, marurok ng pagnasan, nining puso. Paniga po mi po, kaya ka indong malugod, king pakiabot kaya kami, inluguran na kesa, nin Diyos kintulang itinan, at akit misang migampan, ing kapag nasan mi, karing anak mit katubale, at alasang mawaglit, karela metong man, nunebakkus, nung ating metong man, nung ating mumang metong amelili, manumbalik yat sa sumut. Magdalita ka sa, o malugod ay hindu, pagpilitan mo sang pakirasan, kaya kami ing grasyang itinan, pati na ing aduan mi kaya ko, pati na ing aduan mi kaya ko, kaniting nobena. Pati na ing aduan mi kaya ko, kaniting nobena, nung makaligaya king Diyos at makakayip naman kaya kami, yanasa. Ngini po king katahimika sa implantalag, ding grasyang buritang nabangnan, king pamamilatan ng panalangin ng Santa Monica. Ipami at sabanwa, mi sabani nagyumo, datang kaya kami kiriyan mo, mi pamintuan inlob mo kaya sulip antibanwa. Bapo Maria, nung kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, wan kakaring sablang babay at manya pa naman, imbungan na ni nga tiyan mi Jesus.
Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Ipami at subanwa, mi sambany lagyo mo, datang kaya kami kiriyan mo, mi pamintuan inlob mo, kaya sulip antibanwa. Bapong Maria, no kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at unya pa naman, imbongan na ningat siyan mo, Jesus. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Ipami at subanwa, mi sambany lagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, may pamintuan inlob mo, kaya sulip antibanwa. Bapong Maria, no kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at unya pa naman, imbongan na ningat siyan mo, Jesus. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Panalangin akapusan king Aldo. Itangan po, o mapamakalulon Diyos, tula da ring malungkot at beding manalig kaya ka. Ampat king pakalulo mo, lingusan mo't pekirandaman, dindakal aluwa ng Santa Monica, king pamibalik loob ng anak ng Agustin. Pagkalang mo sa kaya kami, uli ni pamamilatanda ilang adwa, king tangisa mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasa mi naman sa ing patawad, uli ning malagrasya mo, uli ni ginuming Jesucristo ang anak mo, kambi mong mabibiya at manibala, king kamit apo ng Espiritu Santo, yanasa. Talakad na po para kindalit ka Santa Monica.
kinagining pa po ng anak, ang po ng banalay Espiritu. Amen. Kaniti pong kikatang pong taubling aldo, o kasyam ay aldo ng kikatang pong novena, misa parangal king kikatang pong patulunan. At pigugunamon ing tema tamo Santa Monica, yan minadsad king kabibabatan ay misagad. Pasibay po metong po ka rin kaparokya tamo, metong nga pengaring ima, ing midake kayo, imidake king kayang karanasan, kaya katamo, at nung makananon ng ahakit, ing biyena kalupaning king kapibabatan, o ikit na ing biyena kalupaning ka Santa Monica, panalben tayo po at pakiramdaman. Yako po'y Marisa Timbol Makabali, tiga San Lorenzo, may kapagsawak pong tiga Parian, at may gingimada ako po rin nga duwang anak, may ito nga babae at may ito nga lalaki. Bilang ima, may mayan ka na ako yung pamibiyebye, bilang may ito nga pamilya. Kaya may kumpisa kami, may ganaganang kasakitan din na asan ni. Ikwaming may kitok na kung kani-kanino karendarami, karing piyangarin ng asawa ko, karing piyangari ko. Pero penton mi pa rin ng biyemi para kaya kaming sarili. Anyang mumunas nakasakit, may itong yamong tricycle driver ng asawa ko. Kaya kasya kaya kaming pamibiyebye. Anyang may mag-aral na lo, 2008, may desisyon niyang mag-abroad para magsakripisyo king aluang bansa para muking kaya kami pamibiyebye ating karelang ating kaya kaming anak para mumidi na lang mas nanting future. Kanyang kasalukuyan nga ita, nanunang aning pigluban ko, tinog kumikater, menese ako matua, para masopan king asawa ko, yung sakripisyo na king aluang bansa. At nakasakit, ing asawa mo, layo kaya siping mo, at paragot kang anak. Kanyang kasalukuyan nga itananong mong maging problema, yako mong mamarap. Tiniis ko po ito, kilub na ning 10 years. After na po ning kontrata na may kahuli Kenny, 2018, kanita po may gumpisa yung pamag-aral da rin anak keng kolehiyo. Araraos mila po keng dita ka daratang kaya kami. Hanggang dintang itang oras inaus na ako po ning kaya kami barangay para manungkulan. Bala mo call po ka na ako na magserbisyo keng barangay. Magserbisyo ko po pong barangay until now. Hikit ko po yung kakong kakulangan king kakong pamilya. Huling mig-focus ko king kakong obra king barangay. At kay lalaki ang andingi ka na akong oras. Masyado ko po mig-focus king kakong karir king barangay. Kakong katungkulan bilang kagawad. Akalingwan ko po yung ka na akong obligasyon king kakong pamilya. Hanggang pong malyari, tamiras kaya kami. Tapong aranasan ko lalo na po ngayon kasalukuyan na may stroke ko. Karin ko po ikit na rin pamilya ko. Hila pa rin po importante at sumawap ka na ako. Tapong pamagkierda ka na ako, medyo iyak po din daming kasakitan bilang stroke. Ikuha na pong magsakripisyon ka na akong bunso. Ito sa niya pong may karal. Para muwalagaan ako. At ikit-ikit ko po rin kapatid ko at lima ako. Hingkarela lugot ka na ako. Kaya po masikan ko pulob at pesikan ko lob na magpagaling pa si Bayo. Paulit na po yung karelang sahop.
Ako po talaga, kasal pantayanan ko, po mga takalalam. Pero milyari po ka na ako. Kaya po bigbalik. Siguro po, dala na po ni Kaburyani nga po Ginoo. Na magbalik ulob kay ako pa. Kaya po, yung ako po, may stroke at may ngiting, may paralan. Para po mapagit at takit ko ilugutan ni pamilya ko ka na ako. Lalong-lalo na po nga na ako. Magsakripisyo na po gusto. Kaya pa mag-aral. Para mo po. Kaya lagaan na ako. Ito po nga na ako nga realize. Nakita pong Kaburyani nga po ginong ipadanas ka na ako. Siguro yung pang-stroke ko. Para akit ko ninuret ang taong lulugod. Totoo ka na ako. Kaya po hikit kayo po sakripisyo ng Apo Santa Monica. At ako po hikit ko rin po sakripisyo kung pamiragol ka rin pamilyain ka rin po ang anak ko. Uling ikit ko ngayon kaya palyarian ko, ikit ko yung lugod na. At pamanalagada ka na ako. Siguro po nung ngayon masanting yung pangaparagol ko karela. Kaya ko po tanggapan yung masanting at lugod na ka na ako at di ako dandaman. Yung sobra da akong kalukuran. Kaya po, lalo pong maging mga tataging ka ako pong kasal pantayanan. Ay tinsyan ko nga po hanggang malilyari kaya ko. Natin niya pong burin pabalo at parandam ka na akong kaya katamo may paya. Na akaling mo ko po, minsan di ka akong pamilya. Pauli na po din ka akong Kaburyan na magserbisyo kaya kaming baryo. Masinuna ako papuring aluang tao kaya sa karela. Ay tinsyan ko po bakit may stroke ko. Paramdam na po ka na ako na yung pamilya yung pinakamahalaga kimbiyan ng tao. Wala pong aluang sumaw po nung wala po rin kaya kayong kapamilya. Making matatagpon kasal pantayanan ko. Huling kayong milyari ngayon ni ka na ako. Wala ko pong inahos mo. Wala nga pong ginusopan na ako. Kayong lugod na po. Maramdaman ko po yung gagaling ko. At rin tao makapaligid po ka na ako. Ilang mamiyasi ka ng loob. Munang-muna po yung ako pong anak kasalukuyan. Masaya ako po at may ragulya pong malapit kay nga pong Ginoo. At mag-service yung kasalukuyan kaya katamo parokya bilang youth ministry coordinator. Masaya ako po ating nga pong ginuya pong kayong loob na. Lagi na pong paalala ka na ako pag ako may kapag-attend kayong mass. Agad na po sabihin mag-live mass na ako mo. At sana po yung ka na ako kasalpantayanan nating loob ko down kay nga pong Ginoo. Ita po nga kayan ko kaya talaga pong kasalpantayanan na may tatag ng may tatag. Kaya ako rin pumumugot si ka na loob. At nga po Santa Monica, hindi nasa na lagi ko po nga isip ito na masigit pa po ka na ako hindi nasa na yung kasakitan. Kaya kinay ko po kilob ko na agyo ko na naman po maging problema. Datang ka na ako pa uli na po ng kasalpantayanan ko. Di Santa Monica, metong yung imang minyad sa king kapibabatan, misagad. Kawangis ng Santa Monica, pipilinan kong maging ima na ating matibay kasalpantayanan na datang ingaldo, ingka na akong panalangin mamunga mo rin. Santa Monica, kaya kaming patulunan, panalangin mo kami.
Tayo po ay nagkakatipon-tipon sa hapong ito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sumainyo ang pagpapala ng ating Panginoong muling nabuhay para sa ating lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mga kapatid, tayo po ngayon ay nasa huling araw na ng ating novenaryo bilang parangal sa ating mahal na patron, si Santa Monica. Kaya palakpakan muna natin po ang ating mahal na patron, si Santa Monica. Tayo rin po sa linggong ito ay nasa ika-5 linggo na po ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. At upang ang ating pagsamba ay maging kalugod-lugod sa Kanyang harapan, sumandali po tayong tumahimik at hingin natin sa Panginoon na tayo po ay patawarin sa ating mga pagkukulang at pagkakasala. Tayong lahat, inaamin ko, kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan po tayo hanggang sa buhay na walang hanggan.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming mga tinubos ay tunghayan mo ngayon sa iyong kagandahang loob upang sa pagsampalataya sa anak mong si Kristo, makakamta ng kalayaan at pamana sa piling mo sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, Diyos, magpasa walang hanggan. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, dumarami na ang mga sumasampalataya at nagreklamo ang mga Helenitista laban sa mga Hebreo. Sinabi nilang ang mga babaeng balo sa pangkat nila ay napapabayaan sa pang-araw-araw na papamahagi ng ikabubuhay. Kaya't tinipon ng 12 ang buong kapulungan ng mga sumasampalataya at sinabi sa kanila, "Hindi namin dapat pabayaan ang pangangaral ng salita ng Diyos upang mangasiwa sa pamamahagi ng ikabubuhay. Kaya mga kapatid, pumili kayo sa mga kasamahan ninyo ng 7 lalaking kilala sa pagiging mabuti, matatalino at puspos ng Espiritu Santo at ilalagay namin sila sa tungkuling ito. At iuukol namin ang buong panahon sa pananalangit at sa pangangaral ng salita." Nalugod ang buong kapulungan sa panukala ng mga apostol, kaya't pinili nila si Esteban, isang lalaking matibay ang pananalig sa Diyos at puspos ng Espiritu Santo, at sina Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas at Nicolas na taga Antioquia, isang hentil na naakit sa Judaismo. Iniharap sila sa mga apostol. Sila'y ipinanalangin ng mga ito at pinutungan ng kamay. Patuloy na lumaganap ang salita ng Diyos at ang sumasampalataya ay parami ng parami sa Jerusalem, at maging sa mga saserdote, marami ang sumasampalataya. Ito ang salita ng Diyos. Poon, pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Poon, pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Lahat ng matuwid dapat na magsaya dahil sa ginawa ng Diyos sa kanila. Kayong masunuring magpuri sa Kanya. Ang Diyos na poon ay pasalamatan, tugtugin ng alpat awit ay saliwan. Panginooy tapat sa kanyang salita at maaasahan ang kanyang ginawa.
Minamahal niya ang gawang matapat, ang pag-ibig niya sa mundo'y laganap. Ang may takot sa Diyos at nagtitiwala sa kanyang pag-ibig ay kinakalinga. Hindi babayaang sila ay mamatay, kahit magtaggutom sila'y binubuhay. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro. Mga pinakamamahal, lumapit kayo sa Panginoon, sa batong buhay na itinakwil ng mga tao. Ngunit hinirang ng Diyos at mahalaga sa kanyang paningin. Wari mga batong buhay, maging sangkap kayo ng isang templong espiritual. At bilang mga saserdoteng nakatalaga sa Diyos, maghandog kayo sa Kanya ng mga haing espiritual na kalugod-lugod sa Diyos dahil kay Jesucristo. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, masdan ninyo, itinayo ko sa Sion ang isang batong panulukan, hinirang at mahalaga. Hindi mabibigo ang sino mang nananalig sa Kanya. Kaya nga, mahalaga siya sa inyong mga pananalig. Ngunit sa mga walang pananalig, matutupad ang nasa kasulatan. Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ay siyang naging batong panulukan at naging batong katitisuran at ikararapa ng mga tao. Natisod sila sapagkat hindi sila sumunod sa salita ng Diyos. Ito ang itinalaga sa kanila. Tatapwat kayo ay isang lahing hinirang, mga saserdote ng hari, isang bansang nakatalaga sa Diyos. Pinili kayo ng Diyos upang maging Kanya at maghayag ng mga kahanga-hangang gawa niya. Siya rin ang tumawag sa inyo mula sa kadiliman tungo sa kanyang kagila-gilalas na kaliwanagan. Ito ang salita ng Diyos. Ikaw, O Kristo, ang daan, ang katotohanan at buhay, patungo sa aming Amang mahal.
Mga kapatid, sumainyo ang Panginoon. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon sa sinulat ni Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong mabalisa, manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking Ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo, at paroroon ako upang ihanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naroon ako at napaghanda na kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama ko kayo sa kinaroroonan ko. At alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko." Sinabi sa kanya ni Tomas, "Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Papaano namin malalaman ang daan?" Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyong nakikita." Sinabi sa kanya ni Felipe, "Panginoon, ipakita po ninyo sa amin ang Ama at masisihan na kami." Sumagot si Jesus, "Matagal na ninyo akong kasama, Felipe. Di yata't hindi mo pa ako nakikilala. Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Bakit mo sinasabing, ipakita mo sa amin ang Ama? Hindi ka ba naniniwalang ako'y suma sa Ama at ang Ama'y suma sa akin? Ang mga salitang sinasabi ko ay hindi ko sinasabi sa ganang aking sarili. Ang Amang suma sa akin ang gumaganap ng kanyang mga gawain. Maniwala kayo sa akin. Ako'y suma sa Ama at ang Ama ay suma sa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga gawang ito. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay makakagawa ng mga ginagawa ko at higit pa rito, sapagkat pupunta na ako sa Ama." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pasibayo po maya pagat panapon, kay kayungan. Miras sana po king tauling aldoning kay katamo pong nobenaryo. Bilang lugod at pakamaltamo, king kay katang kaluguran a patron, iapong Monica. Kaya palakpakan tayo pong pasibayo. Inumpisan tayo po niyang tipa novena, anyang Abril 24. At ngini, anyang inumpisan kay ako naman pungining manyara, king kasya mayaldo, uling bukas na po, ing kayang kapiestan. Migunam tapa mo po, king katamong ebanghelyo adimdam, agpangkang San Juan. I Felipe, kitnane, i Jesus. Ne po, Panginoon nga na, ipakita mo sa amin ang Ama at iyon ay sapat na para sa amin. Ginoo, ipakit meke kami ingigpa at itangana, sapat na, makagyu na ke kami. Ipakit meke kami ingigpa. Bigla ko nga mi ordinan ko pong pari in the year 1990.
a year before the death of my father. Kaya pimpuan niyang bayo kong ordin, pilit de pong kukutang antayoy tata mo, nasaan ang tatay mo? Sino yung tatay mo? Kasi ere po ikit itara ko. Simple ya mo po yung pakibat ko karela. Ako, nung ikit ko, antiyo niya rin ikit itatang ko. Bakit? Kasi po itatang ko, carbon copy ke. Opo, carbon copy. Pati po alam puyo. Pati po alam puyo. Ikwake pong ikway tata ko. Kaya pimpo niyang Matea, uling yata mangulilay rugoy ninang ko, minsan minta ko po, ne po, king banyo'y naayos kay sarili ko, pekya pusang kay tata ko, migsalaming ko, migpamada ko pong lekonti. Ang baloya pa po ret ang pamadang lekonte. Ne pong makato, medyo balo repo ito, tapong mapakat, akule berde. Napotang minangin, nating papilaling dinug pa, king buntok mo, may pakaiya, enemil ako. Ne po, pikya pusang kepo, lalo na po ngayon yung patabayo ko po, lalawin kepo yung sarili king salamin, at kalupa kepo, kalupay tata ko. Ne po, anyang pepagit ko kang inang ko, balak sa tumulaya, uli nga mimiste, may nga gaya po lalo. Bakit? Kasi bigla keng antimong ikit mabye, itatang mo. Show us the Father, and that will be enough for us, nga ng Felipe. O ba't po mawalagayin ko tangay ito? Ne po? Uling ketang minuna, ala pang menakit king Diyos, wala pang nakakita sa Diyos. And in fact, ang sino man makakita sa Diyos ay mamamatay. Bakit? Kapag nakita mo ang Diyos, because of the immensity of the glory of God, the human existence cannot contain, ne po, His glory. Kaya naman po, ereburing lawen ni nga pong Ginoo. Even Moses in Mount Sinai, when he had an encounter with Yahweh in the burning bush, naning gewa ng Moises, he hid his face, selikot na po yung lupa na, because he was afraid to look at the true God. Makanyan mo naman propeta Isaías, anyang ikit ing Diyos makalukluk king trono na, naning sinabi na, now I am ruined, for my eyes have seen the King nga na. Makanyan mo naman kang Manoah. Si Manoah ay ang tatay ni Samson in the book of Judges. Ano ang sabi ni Manoah? Nung nakita ang Diyos, sabi niya, we are going to die because we have seen God. Takot silang makita ang Diyos dahil sa paniniwala nila, kapag nakita mo ang Diyos, ikaw ay mamamatay. Dahil ang kanyang kadyosan, ang kanyang pagiging Diyos is an absolute holiness. Intense holiness, just like a burning fire that will consume them. No po? At yung kanyang reverensya, His reverence, His divine majesty is so intense. Kaya ayaw nilang tignan ng Diyos. Ayaw nilang makita ang Diyos. Takot silang makita ang Diyos. Dahil kapag nakita nila ang Diyos, sila po sa kanilang paniniwala ay mamamatay. Kaya nga po sa ating ebanghelyo ngayon, parang hindi matanggap-tanggap ni Felipe na sa pamamagitan ni Jesus ay makikita nila ang Diyos. Uling king panyatang na pong Jesus, at tunay tao, at tunay Diyos, meging yang mabye,
at meging yang tune ape pakit ing Diyos king kapamilatan ng Jesus. Meging yang tune tao, ing tune Diyos in the person of Jesus. Bakit? Jesus at inyong pamilya. Sino? Si Jose at si Maria. Si Jesus ay nagtrabaho dahil siya po ay anak ng isang karpintero. Si Jesus ay tinukso ng dyablo in the desert for 40 days and 40 nights. Tao yang tao, nagmahal at piniling ialay ang kanyang buhay sa krus. Kaya nga po, parang hindi matanggap-tanggap na ni Felipe, na pag nakita mo si Jesus, parang nakita mo na rin ang Diyos. Kasi makanya ning paglalawera po kaya, king matuwang tipan. In Diyos kasi, at yuking kayang kaligayan. In Diyos, at yuking kayang matas sa kabilyan. In Diyos, at yuking kayang matas ay estado. Kapatid, through Jesus, God has become domesticated, has become a domesticated God. God living in our life. Nepo, a God who is with us. Ang Diyos na sumasa atin. Kaya sabi nga, ni Jesus kay Felipe, hindi ka ba naniniwala na sumasa akin ang Ama at ang Ama, at ang ako ay sumasa Kanya? Kaya pimpunong lawen, Jesus bala mo, dismayado yan. Felipe, ang tagal mo na akong kasama. Hanggang ngayon, di ka pa naniniwala na ako ay sumasa Ama at ang Ama ay sumasa akin. Nga na po, pepakit na yung Jesus, sin Diyos, king kapamilatan ng Jesus. Agyang naman po ito makanya niya naman. Nanong sabi ng Tomas king Ebanghelyo tamo, Lord, we do not know where you are going. Show us the way. Hindi namin alam kung saan ka pupunta. Ipakita mo sa amin ang daan. Hindi sinabi ni Jesus, ito ang daan na dapat niyong daanan o puntahan. Hindi niya sinabing ito ang katotohanan na dapat ninyong ipahayag. Hindi niya sinabing ito ang buhay na dapat ninyong isabuhay. Ano ang sabi niya? Ako ang daan. Ako ang katotohanan. Ako ang buhay. He made Himself very personal and very intimate with us. Kapatid, may kipagrelasyon niya kay katamo ing Diyos, king kapamilatan ng Jesus. At king kapamilatan ng Jesus, ikit tayo, dimdam tayo, aintindihan tayo, at akilala tayo ing Diyos. Sa pamamagitan ni Jesus, nakita natin, narinig natin, naranasan natin, nadama natin ang Diyos. Kaya, king kayang pamanulo, king kayang pamanaral, king kayang pamipalul ka rin marok espiritu, may kilalaya, emu Jesus ing anak na, no may kilalaya naman, ing Diyos ay pana. Kaya pala, potang malalam tamo relasyon king apong Ginoo, pota palang maging intimate ya, ing at personal, ing band tamo, relasyon king apong Ginoo, ne po, ing lalo yang mayayakit, ing Diyos, king biyeta mo. Kini po mo po ay intindihan, bakit ding banal, anong kalalam at personal, uling malalam at personal, a relasyon king apong Ginoo, hakakasabi re, ing Diyos. Ipuapansin ngayon yung panahon ngayon, seldom, ne po, do we find time to talk to God?
Seldom do we hear the voice of God. Bakit? Waling masyado tamong busy. Kareng dakalabage. Dakal a distractions. Po. Pero ing meto nga tao, ang malaalam marelasyon, nga pong Ginoo. Very personal, very intimate. Po. Aliwaya. Po. Malalaming bond between ing tao, ampo, ing apong Ginoo. Kaswerte tamo po. Uling king kapamilata na pong Santa Monica, sino pa nakatamo, banlalo tayang akilala, ing apong Ginoo. Sa pamamagitan ni Santa Monica, lalo niyang pinaigting ang pagkilala natin sa Diyos. Meto nga Diyos, biyasang misasagad, uling Diyos yang manyadsad. A God who never gets tired of us. Hindi tayo sinusukuan ng Diyos. Kaya nung lawenta mo po, migmanaya mo, Santa Monica, king ugali na ning Diyos. Kaya naman po, ing tema tamo, para king banwag hindi, king kapiesta na ning balen, kang apong Monica, Santa Monica, ing minyadsad, king kapibabatan, misagad. Sa pamamagitan ni Santa Monica, lalo pa natin nakilala kung sino ang ating Diyos. Kapilan man po, nakatamusukwan ning apong Ginoo. Kapilan pa man, nakatamu ilaglag, nakatamu ibili, nakatamu gulutan ning apong Ginoo. Uling Diyos yang manyadsad, kalupa ng apong Monica, at mo naman misasagad, king lugod na kay katamo. Ape pakit na naman apong Monica, king kayang asawang berdugo, at king kayang anak, abulagsak, alangaliwa, nune San Agustin. Kalupa na pong apong Monica, pota palang pakikwanan tamo, naking biyeta mo, we suffer silently and yet patiently without complaint, nga kupin po. It is as if we mirror God, king biyeta mo. Potang itamo po, etamo susuko. Potang itamo, mabiyasa tamong mibabata. Manyadsad, mipanyadsad, at misasagad. Karas king pamaglugod at pamagsakripisyo para karing kaluguran tamo, king biye. Tunepin, Santa Monica, iya ing gabi, king balen Mexikong maglakbe. Iti po, ingke katamo ngening kukulisak. Iti ingke katamo ngening papasyag. Antimong metong abalayan, metong apamilya, metong a komunidad, uling minyad sadyat misagad, Santa Monica, meging kaugaling apong Ginoo, ing tune tamong gabi, itamo ket king balen Mexico, aabe-abe, maglakbe. Pasibayi po, palakpakan tayo, ingke katamo pong patulunan. Ngini po gampanan tayo, ing induction at pamipakilala ka rin kay katangkayanakan. Mga kapatid, sa sandaling ito ay gaganapin ang pagtatalaga sa mga parit youth ministry officers at coordinators mula sa iba't ibang kapilya at youth-oriented ministries. Inaanyayahan po namin ang Paris Pastoral Coordinator, si Kuya Paul Elijah Mandap, upang tawagin ang mga itatalaga. Mga minamahal kong kapatid kay Kristo, ang mga sumusunod ay tinatawag upang maglingkod sa Parish Youth Ministry.
Parish Youth Ministry Coordinator, Sister Justin Claire Macabali. Parish Youth Ministry Vice Coordinator and San Antonio CYM Coordinator, Brother Airo Jared Zerna. Parish Youth Ministry Secretary and Santo Rosario CYM Coordinator, Brother James Ryan Kiambao. Parish Youth Ministry Treasurer and Santa Cruz Maragul CYM Coordinator, Brother Justin Pineda. Parish Youth Ministry on Formation and Lagundi CYM Coordinator, Sister Clary Jane Mendoza. Parish Youth Ministry on Service and Parian Sur CYM Coordinator, Brother Kevin Dale Panoy. Parish Youth Ministry on Liturgy and Santa Monica Parish Night Commander, from the altar servers, Brother Rafael Jovan Manalili. From the Children of Mary Immaculate, Sister Romeline Salas. AD 1581 Choir Coordinator, Brother Merlin John Segovia. Parish Youth Media Administrative Coordinator, Sister Hannah Samantha Lising. Parish Youth Media Technical Coordinator, Brother Kian Danilo Ives Dairit. Laput CYM Coordinator, Brother Anthony Kiel Montoya. Balas CYM Coordinator, Sister Ashley Nicole Sarmiento. San Carlos CYM Coordinator, Sister Fiona Queen Supremido. Parian Norte CYM Coordinator, Brother Ashley Jasper Dizon. Parian Centro CYM Coordinator, Brother Joshua Lopez. Santo Cristo CYM Coordinator, Sister Nieka Luela Mamukod. Santo Domingo Village CYM Coordinator, Brother Justin Carl Lising. San Jose Matulid CYM Coordinator, Brother Ashley Lopez. San Lorenzo CYM Coordinator, Sister Jonaline Lagman. San Pablo CYM Coordinator, Brother Raymond Malonzo. Kagalang-galang na Reverendo Padre Rafael Zedek Mariano Paras, inihaharap ko po sa inyo ang mga kabataang ito mula sa iba't ibang kapilya at youth-oriented ministries na napili upang maglingkod bilang mga opisyal at coordinators ng Parish Youth Ministry. Sila po ay handang ialay ang kanilang sarili sa paglilingkod para sa kabataan at sa buong parokya, lalong-lalo na sa mga kabataan ng parokya ni Santa Monica. Itinuturing mo ba silang handa at karapat-dapat sa tungkulang ito? Opo, Padre, matapos ang panalangin at paghahanda, pinatototohanan ko po na sila ay handa at bukas loob na maglingkod sa ating parokya at sa balayan ng Diyos. Kung gayon, mga minamahal kong anak, kayo ay tinawag ng Diyos upang maging saksi ni Kristo sa kapwa ninyo kabataan. Ang inyong paglilingkod ay hindi lamang tungkulin, kundi isang misyon. Ang akayin ang iba patungo sa mas malalim na pananampalataya at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Tandaan ninyo, ang pamumuno sa simbahan ay paglilingkod. Ito ay nangangailangan ng katapatan, kababaang loob, at pakikipagkaisa sa simbahan at sa inyong mga pastol. Kaya naman, tinatanong ko ngayon kayo,
Handa ba kayong maglingkod ng tapat bilang mga leader at coordinators ng Parish Youth Ministry, mamuhay ayon sa Ebanghelyo at akayin ng kapwa-kabataan kay Kristo? Ipinapangako ba ninyo ang masigasig na panalangin, tapat na paglilingkod, at pakikipagtulungan sa lahat ng misteryo ng parokya? At ipinapangako rin ba ninyo ang paggalang, pakikipagkaisa, pagsunod sa patnubay ng inyong parish priests bilang inyong pastol at ang katapatan sa simbahan sa inyong paglilingkod? Panalangin. Ama naming mapagmahal, ikaw ang tumatawag sa bawat isa upang maglingkod sa iyong ubasan. Lingapin mo ang inyong mga lingkod na ngayon itinatalaga para sa misteryo ng kabataan. Ipagkaloob mo po sa kanila ang Espiritu Santo upang maging matatag sa pananampalataya, masigasig sa paglilingkod at tapat sa kanilang pangako. Patatagin mo po sila sa gitna ng mga pagsubok. Gabayan mo sila sa kanilang pasya at gawin mo silang kasangkapan ng iyong pag-ibig at kapayapaan. Inihiling po namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. At pagpalain kayo ngayon ng makapangyarihan Diyos ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Kaparokya, ipinapakilala po namin sa inyo ang ating bumubuo sa Parish Youth Ministry. Palakpakan po natin ang ating mga bagong talagang lingkod ng kabataan sa parokya. Maaari na po kayong bumalik ngayon sa inyong mga upuan. Magsitayo po ang lahat. Tayong lahat, sumasampalataya ako Mga kapatid, manalangin tayo ngayon sa Panginoon at sa bawat dasalang ating itutugon ay Jesus, ang aming daan, katotohanan at buhay. Pakinggan mo kami. Para sa Santo Papa Leo XIV at mga leader ng simbahan, manatili nawa silang tapat sa kanilang paglilingkod sa simbahan, ayon sa puso ng mabuting pastol. Manalangin tayo. Para sa pandaigdigang kapayapaan, naway ang pinuno ng lahat ng bansa ay kumikilos, hindi lamang para sa kabutihan ng kanilang bansa, kundi para na din sa tanan, igalang ang buhay at kabuhayan at wakasan ng digmahan. Manalangin tayo.
Para sa lahat ng mag-anak, manahan nawa ang pag-ibig at pagpapatawad. Ang mga magulang ay makatupad sa kanilang dakilang tungkulin at ang mga anak ay lumaki ng may paggalang. Manalangin tayo. Para sa mga nakadarama ng depresyon, kalungkutan at pag-aalinlangan, daluhan nawa sila ng mga taong mapagkalinga, mahabagin at may mabuting kalooban, at samahan sila sa kanilang paglalakbay. Manalangin tayo. Itinataas din namin ang mga kapatid naming nangangailangan ng panalangin, ang mga pangangailangan ng aming pamayanan at ang aming mga personal na kahilingan. Manalangin tayo. Mapagmahal naming kapatid at Panginoong Hesus, ang iyong kaloob sa aming pag-ibig ay higit sa dapat namin tanggapin. Bigyan mo kami ng biyayang makasunod sa iyo ng may kababaang loob. Ikaw na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Banal na Espiritu ngayon at magpasawalang hanggan.
Manalangin tayo mga kapatid upang ang paghahain natin ikalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Ama naming lumikha, sa paghahain ng banal na pagpapalitan ng iyong mga kaloob at ng aming alay, kami pinagpasasalo mo sa iyong buhay na namumukod tangi at walang kapantay. Ipagkaloob mong ang aming pagkikinabang sa iyong pagkikipagsamang aming maaasahan ay sa iyong miral sa aming pamumuhay araw-araw. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasa walang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang ating puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa pagbabakasakali namin kami mapabuti, isinugo mo si Jesucristo upang pangunahan kami. Bilang pagsunod sa iyong atas na ibigay, ipinahayag ang iyong anak, ang inyong kalooban na ang apit dukha ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihahandog ang pagkakataong aming may sakaloob, ang kanyang ganap at kusang paglilingkod upang sa iyo lagi kaming makasunod. Kaya kaysa ng mga anghel ang sisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi ng iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati yun at ibinigay sa kanyang mga alagad na ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman pagkatapos ng hapunan, kinuha niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot ang kalis sa kanyang mga alagad na ang wika. Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan, na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyong lahat ito bilang pag-alala sa akin. Ang misteryo ng ating pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa kamatayan at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magkikipagsalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig una kay Leo ang aming Santo Papa, si Florentino ang aming mahal na Orsobispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito, ang Tanang Kaparian, mga diakono, nagpapari at lalo't higit ang iyong natatangi at mahal na komunidad dito po sa parokya ni Apong Monica. Ating alalahanin ang ating mga kanikanyang dasal sa atin pong may kapal. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay at gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa buhay na walang wakas. Kaysa ng aming mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal, lalong-lalo na si Apong Monica na aming patrona, kasamang kanyang anak na si San Agustin na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasa walang hanggan. Mga kapatid, sa pamamagitan ni Jesus, nakilala natin ang Ama. Kaya naman sama-sama natin ngayong awitin ang Ama namin.
Inihiling namin kami na Diyos sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa imong apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mong aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasa walang hanggan. Mga kapatid, ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi pong sumainyo. Magbatian po tayo ngayon ng kapayapaan sa atin pong mga katabi. Kapayapaan po sa inyong lahat. Mga kapatid, ito ang kordero ng Diyos, ang korderong sumasa atin na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad tayong inaanyayahan sa kanyang banal na piging. Tayong lahat, Panginoon, hindi ako nararapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Naway sa pagtanggap natin sa katawan at dugo ni Kristo, ay yadya po tayo hanggang sa buhay na walang hanggan. Katawan ni Kristo,
Blessed are they refreshed by springs and by rain, when dryness dawns and skates. Behold my shield, my King, and my God. Even the lowly sparrow finds a home for her brood, and the swallow a nest for herself, where she may lay her young. In your altars, my King and my God. Blessed are they whose dwelling is your own, Lord of peace. Blessed are they refreshed by springs and by rain, when dryness dawns and skates. Behold my shield, my King, and my God. I would forsake 1,000 other days anywhere, if I could spend one day in your courts, belong to you alone. My strength are you alone, my glory, my King, and my How lovely your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayon pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay at gawin mong kami pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasa walang hanggan. Lumuhod po tayo. Panalangin kang Santa Monica, ipanalangin mo kaming maligayang hindu
at patulunaning keking Balen, Santa Monica, Baking mga intulit, manalangin tamo, o Diyos ning pakalulu, talapamatula ka ring malungkot, tigkilan da ka ring luwa ng Santa Monica, ban ikombertime in kayang anak isa na Agustin, king kasalpantayanan kang Kristo. Kapamilatan din kayang panalangin, saupan mo king gumulot, karing king kasalanan, at makatuklas king malugod mong pamamatawad. Iti adwan miking kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiyat mag-ari kambe mo, king kametunganing banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. magsiupo po tayo. Ngayon pong kaniti pong tauling aldo ng kikatapon novena, kambeda po ng kikatamong kura para ko yamon diksi paras, at din kaya ko pong bibilog King Paris Pastoral Council panimuna na pong Kuya Paul Elijah Manda, at din Paris Finance Council panimuna na po di Kuya Chris and Ate Rona Gomez, kambeda po rin kikatapong Mexico Town Fiesta Committee 2026, panimunan na po din kikatapong Liturgical Music Ministry, kang Kuya Noy Sandico, ang po din kikatapong Ladies of Charity, Sister Irma Di Macali. Pasalamatan tala po din mag-offer kanidi pong Kasyamayaldo, din kikatapong Knights of the Blessed Sacrament, Children of Mary Immaculate, EMHC ANF, din kikatapong Kaparokya King Parian Centro, at din King Santo Domingo Village. Dakal po dakala salamat kay kayo. Palakpantala po. Antimurin po karing kikatapong lay sponsors, the Brother Joseph Gonzalez, Sister Risa Abaya, Brother Johnny Katikbak, Brother Rosenald Jimenez, Brother Dan Ginto, Sister Marilo Nakpil, Sister Rosita Maniti, Brother Roberto Macabali, Sister Abelina Bonus, Sister Remedios Manalang, Sister Elenita Panilio, Brother Isaiah Jan Lugtu, at Sister Maria Teresa Pilaw, and Mr. and Mrs. J.M. Mendoza. Dakal po dakala, salamat kay kayo. Pasalamatan tala lang po ding menantabi kay katamu kaniti pong misa, ding kay katamong altar servers, from Santo Domingo Village, Sampong Parian Centro, po din kay Parokya. Salamat po. Din kay katapong EMHC, lectors, church greeters and collectors, din kay katapong choir, AD 1581 choir. Dakal po, dakala, salamat kay kayo. Siyempre po, pasalamatan tayo po yung kay katapong masigasig, ang full of energy, mapamakalulo. Full of energy. Iya po papagal. Kami mapapagal kami po pero iya po mapapagal. Kaya katapong kura paroko, Reverendo Padre Rafael Sedek Emparas.
Bukas po, din kaya katampong misa, happy fiesta po pala. Happy fiesta! Din kaya katampong misa bukas, 6:30 na po ning abak, alas 8 ning abak, panimunanay po ning kaya katampong Arsobispo Emerito, Most Reverend Pasiano B. Aniceto. At 9:30 a.m., din kaya katampong MDCS Fathers ating bisitang pari. At alas 6 na po ning bengi, kaya katapong Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Labarias, DD, kaya beda po rin bisitang pari. At syempre, kaya rin na po ning misang alas 6, talo kaya po ing limbon karagulan para king kaya katapong piyesta, parangal king kaya katapong patulunan, Santa Monica. At banoban, antini po ning sadya tampong gagawan, mag-pre-order tamo po, reta pong interesado, bata maging support tamo po, kareng bisang mag-aral king kolehiyo, na edag yung papag-aral ning karelang pamilya. So, dini pong kaya katapong imahe ng Santa Monica, kayan tabi na Santa Monica, alang pamilyang minalaot king Diyos. So, bukas po, may pamiyano po retang first 100 na migpalistang king pre-orders na pong Santa Monica. So bukas alas 6 na po ng bengi, dito po hanggang Mebagot king raffle, si bata po pasibayo bukas, i-bless na pong apon dong ding imahin, at saka yun na po malyaring Yuli bukas. Ne? At kalupa na po ng gagawan tamo, aw santala po din kaya katapon Logistics Committee, dertang early devotees, dito po migpa-registered bayo misa. Opo. Oy, tatang po kano yung mabagot, aliwa po yung among. O, first digit. 0. 6. 062. 062. Iba't po king barangay San Antonio. Zia Malyari. Children of Mary Immaculate po. Brother Paul, abay may kaniya mo. Bukas po atin pa pong metong raffle. Ne? Bukas pong bengi, metong pa pong raffle, kita pong misa ng apundong. So maranong kayo pong magpalista, baka sakali, metong kayo po karetang mapalad, pilina na pong apong Monicang Ulyana, ning kayang larawan. Salamat po. Mga kapatid, sumainyo ang Panginoon at pagpalain nawa kayo ngayon ng makapangyarihan Diyos ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Humain tayong sa kapayapaan. Ang Panginoon ay nabuhay na muli. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Palakpakan natin ang Panginoon at kita-kita po ulit tayo bukas para sa dakilang kapistahan ng ating mahal na patron na si Apong Monica. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kung gusto pong humalik sa ating mahal na relikya ni Apong Monica, mangyari lamang po, pimila po tayo.
10 bisang